Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, tayo'y tinipon bilang isang simbahan, bilang katawan ni Kristo, bilang mga anak ng mahal na Birheng Maria. Kilingin natin sa mahal na ina na tayo rin ay maging bukas sa Espiritu Santo upang ang kalooban ng Diyos ang maghari sa ating buhay. Upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, humingi tayo ng tawad sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birang Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang nagdudulot ng tanang pagdamay at kasiyahan. Ang anak mong nakabayubay noon sa krus na banal, ay nagbigay ng kanyang ina upang maging ina naming tanan. Ipagkalo mo pakundangan sa inang mapagmahal na ang iyong sambayanan ay magalak araw-araw sa ibayong kabanalang kinamit na mga kaanim mong isinilang upang sa kandungan nito'y maakit ang sangkatauhan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa Aklat ng Henesis Pagkakain ni Adan sa bunga ng puno, tinawag siya ng Panginoon at tinanong, Saan ka naroon? Natak natakot po ako nang marinig ko kayong nasa hadin. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad, tugo ng lalaki. Sinong may sabi sa iyong hubad ka? tanong ng Diyos, Bakit kumain ka ba ng bungang ipinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin, tugo ng lalaki. Bakit mo naman ginawa iyon? Tanong ng Diyos sa babae. Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas, kaya ako natoksong kumain. Tugo naman niya. At sinabi ng Panginoon sa ahas, Sa iyong ginaway, may parusang dapat. Natangang ikaw lang, yaong magdaranas. Ikaw ay gagapang ang hatol kong gawad at alikabok ang pagkaing dapat. Kayo ng babae laging mag-aaway. Binhimot binhinyay laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niyay, ikaw ang tutuklaw. Eba ang itinawag ni Adan sa kanyang asawa, sapagkat ito ang inan ng sangkatauhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dinggin ang ulas sa inyong mabuting bagay o lungsod ng Diyos. Dinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay, o lungsod ng Diyos. Sa bundok ng Siyon, itinayo ng Diyos ang banal na lungsod. Ang lungsod na ito'y higit niyang mahal sa alinmang bayan ng angkan ni Jacob. Tinggin ang ulat sa iyong mabuting bagay, o lungsod ng Diyos. Kaya't iyon dinggin ang ulat sa iyong mabubuting bagay, o lunsod ng Diyos. At tungkol sa siyon, yaong sasabihin ang lahat ng bansa ay masasakupan. Siya palalakasin at patatatagin ng kataas-taasan. Tinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay o sod ng Diyos. Ang poon ay gagawa ng isang talaan ng lahat ng taong dooy mamamayan. Ang lahat ng ito ay magsisiawit at pawang sasayaw. Tinggin ang ulat sa inyong mabuting bagay o lungsod ng Diyos. Tumayupan lahat. Sumainyo ang Panginoon at sumairi ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae nitong si Maria na asawa ni Cleopas. Naroon din si Maria Magdalena. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina, at ang minamahal niyang alagad sa tabi nito, kanyang sinabi, Ginang, narito ang iyong anak, at sinabi sa alagad, narito ang iyong ina. Mula noon, siya'y pinatira ng alagad na ito sa kanyang bahay. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay, at bilang katuparan ng kasulatan ay sinabi niya, Nauuhaw ako may isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Itinubog nila ito sa isang espongha. Ikinabit sa sanga ng isopo at idiniit sa kanyang bibig. Nang masipsip ni Jesus ang alak ay kanyang sinabi, Naganap na. Iniyokayok niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Noy araw ng paghanda, at ayaw ng mga hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamahinga sapagkat dakila daw ang araw ng pamamahingang ito. Kaya't hiniling nila kay Pilato na ipabali nito ang mga binti ng mga ipinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit, inulos ng sibat ang isa sa mga kawal ang pagilira ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Binabati at pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa ating sakyapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ngayong araw na ito, lunes, pagkatapos ng Pentecostes, ay ipinagdiriwang natin ng kapistahan ni Maria, ina ng simbahan, ina ng sambayan ng Kristiyano. Marapat lamang sapagat kahapon, ating pinagnilayan ang pagdating ng Espiritu Santo sa mga alagad sa unang sambayanan na nanalig kay Jesus sa Sareno at kasakasama si Maria sa mga alagad na pinadalhan ng Espiritu Santo. Ina ng simbahan. Ito yun ang ginamit ni Papa San Pablo ika bilang pagsasalarawan kay Maria. Bakit siya ina ng simbahan? Sapagkat siya ina ni Jesus. Si Jesus na ulo ng simbahan. Ang simbahan, ang katawan ni Kristo. Si Papa Francisco po, Noong 2018, ang siyang nagtatag ng kapistahang ito upang ipaalala sa atin na si Maria ay ina ng simbahan dahil si Maria ang pangunahing deboto at disipulo ni Jesus Nazareno. Kung gusto nyo raw pong maging tunay na kasapi ng simbahan, maging tunay kang deboto at disipulo. Kaya nga nakita natin si Maria sa Ebanghelyo, iilan na lamang ang mga naiwan sa paanan ng krus. Sa panahon ng kagipitan, nag-alisan maging ang mga malalapit na alagad. Maging si Pedro at ang iba pa siwan sa mga alagad ang tanging na iwan at ang karamihan pa nga mga babae na mga tagasunod ni Jesus. Kaya nga dito makita natin ang tunay na deboto, hindi lang sa panahon ng pangangailangan, hindi lang sa panahon na may hinihiling, hindi lang sa panahon ng kagalakan. Kaya nga lagi kong pinapaalala rin, hindi lang tuwing piyesta, hindi lang tuwing may prosesyon, kundi ang tunay na deboto, tapat, buong buhay, habang buhay. At ito ang ipinakita ni Maria, tunay siyang deboto, tunay siyang sumusunod sa Diyos. At ito'y tumulong din sa Kanya upang maging disipulo. Sapagat pag sinabi nating disipulo, hindi lang ito tungkol sa pananalangin, pagdedebosyon, pamamanata, pagdarasal. Ito rin ay naisasalin sa buhay. Sa unang pagbasa narinig natin, ang unang babae, si Eva, tumalikod sa bili ng Diyos. Tumanggi sa alok ng Diyos. Kaya nga't pumasok ang kasalanan sa mundo. Narito naman ngayon ang isang babae, si Maria. Kung si Eva tumanggi, si Maria sumang-ayon. Kung si Eva ay sumuway, si Maria ay tumalima. Kung si Eva ay lumayo sa kalooban ng Diyos, si Maria tinanggap ang kalooban ng Diyos. Kung dahil kay Eva pumasok ang kasalanan, dahil naman kay Maria pumasok ang biyaya sapagkat dumating si Jesus Nazareno. Kung ang sagot ni Eva, hindi ang sagot ni Maria, opo. Iyan daw po ang tunay na disipulo. Kaya nga, dahil siya'y tunay na deboto, tunay na disipulo, siya ang ina ng simbahan. Ito rin ang hilingin natin sa mahal na ina. Opo, siya ang takbuhan natin siya ang nananalangin para sa atin. Ngunit, higit na matutuwa ang mahal na ina kung tayo tutulad sa kanya. Siya ay ina ng simbahan at tayo rin sana maging tunay na kabahagi ng simbahan. Hindi sapat na sabihing katoliko ako, binyagan ako ang tunay na bahagi ng simbahan, katulad ni Maria, tunay na deboto, tunay na disipulo. Nawa, sa tulong ng mahal na ina, lalo tayong lumapit kay Jesus sa sareno, hindi lang sa panahon ng pangangailangan. Lumapit tayo kay Jesus sa sareno bilang mga deboto at disipulo buong buhay habang buhay. Tumayo po ang lahat. Manalangin tayo na matularan natin ng halimbawa ni Maria ng may mababang loob, puno ng pananampalataya at laging handang tumupad sa kalooban ng Panginoon. Sa ating bawat panalangin nating tugon, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Bilang bayan ng Diyos, tayo naway sumulong sa ating paglalakbay sa pananampalataya, sa ilalim ng paggabay at pagtuturo ng ating kaparian. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinuno ng ating pamahalaan, naway gumawa ng lahat ng paraan upang maitaguyod ang kapayapaan at pangalagaan ang kapakanan ng kanilang mga nasasakupan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pamilya at pamayanan, naway magpahayag ng pasasalamat para sa mga biyayang tinatanggap ng bawat isa at ng lahat. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Tulad ni Maria, tayo naway magsikap tayong mag-abot ng tulong sa ating kapwang labis na nangangailangan ito. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin ang ating mga yumaong mahal sa buhay. Naway makaranas ng kaligayahan sa piling ng Panginoon sa kanyang kaharian. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos na aming Ama, ipinadarama mo ang iyong panatili sa aming piling sa kabutiang loob ng aming mga kapatid. Patuloy nawa naming ipahayag ang iyong pag -ibig sa pamamagitan ng buhay na nauukol sa paglilingkod. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. O Panginoon, ang tinapay at alak na iyong kaloob. magdiwang bilang isang sambayanan. Tumayo na ba lahat? Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin na ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mong aming mga alay na nasa dambana. Gawin mong maging paghahain ng katubosang dakila upang sa pag-ibig ni Mariang Biring ina ng sambayanan kami ay maalab na makapamuhay at sa pag sa pagtubos sa tanan kami ay sa Kanya makipagtulungan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayuin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. <laughs> Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong pinarangalan namin ang mahal na Birheng Maria minarapat mong siya'y itampok bilang inang nagluwal sa pangakong manunubos at bilang unang kaanib sa sambayanan mong kinukup-kup. Sa krus, inahabili ni Jesus kay Maria ang sangkatauhang pinagmamalasakitan niya upang magkamit ng muling pagsilang sa iyong pamilya. Kapiling ng mga alagad na nilukuban ng Espiritu Santo, si Maria ang nagdarasal ay huwaran ng sampayanang dumadalangin sa iyo. Iniakyat mo si Maria sa langit. Tanda ng sambayanang sa iyo'y sasapit kapag itinampok ng iyong anak ang daigdig. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin, maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya Pinaghati yun. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito't kanil. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, ninawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bagot walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapag kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo pa lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay na bibigay buhay at ang kalis na nagkakalom ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapa na tumayo sa mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan ng dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig ibig kaysa ni Francisco naming na Papa, ni Jose naming na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pag kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaysa ng mahal na biring Maria, Inanang Diyos, ng kabyak ng pusong si San Jose, ng mga apostol, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal, na nabuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Isu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos abang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bungalang lang at pag-ibig tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag nang tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. <coughs> Tunghaya niyo pong aming pananampalataya, wag pong aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumairin. Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libutan. maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Narito ang ating Panginoong Kristo, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen. Pagkasabi ng o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Saking paglalakbay sa bundok na nakmo no, no. Abibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming mga nakinabang sa dulot mong katubusan at buhay, ay dumalangin sa tulong ni Mariang Ina at Birheng Banal at mabuting balita'y ay mailaganap sa tanan at ang Espiritu Santo ay lubos na manahan sa sandibutan sa pamamagitan din ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat din po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, at sa mga nagdadala po ng bigas, dilata, noodles, at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Si Maria, ang ina ng simbahan, sapagkat siya'y tunay na deboto at disipulo ni Jesus Nazareno. Sumunod siya sa kalooban ng Diyos at kasakasama siya ng kapwa alagad buong buhay habang buhay. Sumayin ang Panginoon. At rin. Mal na pong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Nawa'y maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglayang pag-ibig at awa ng poong Esus Nazareno. Salamat sa Diyos. nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking Espiritu sa aking tagapagligtas sa pagkatilinap niya. Kababaan ng kanyang alipin mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espirito, Saking Taga Paglickas Nagaga Akin Espirito Saking Taga